Hello sa inyo. So ngayon ay pag-uusapan naman natin ang closed cascade system. So ito yung ating schematic diagram at ito naman yung ating pH diagram. So ang pinagkaiba nito dun sa nauna, which is yung direct contact, dito sa closed cascade, dalawa yung refrigerant. Tapos ito yung ating cascade condenser. Pero kung kukuhanin natin yung mass, same lang yung gagawin natin, mag-e-energy balance tayo. So, meron tayong mass dun sa high pressure loop at meron din tayong mass dun sa low pressure loop. Bale, ano siya? Dalawang vapor compression. Parang ganon. So, dalawang pinaghiwalay na vapor compression. So, yung pagkuha ng mga enthalpies, ganon pa din. Same pa din. Titingin lang kayo dun sa pH diagram. Kapag nandito siya sa right side ng critical point, saturated vapor. Kapag nasa labas ng saturation curve, superheated vapor. Kapag dito sa left side, saturated liquid. Tapos dito sa loob is yung wet mixture. So, same lang yung ating proseso ng pagkuha. So, tandaan nyo itong schematic diagram at saka itong pH diagram kapag closed cascade. Okay, so magsasagot tayo ng isang problem. So, sabi dito sa problem, the events of a cascade split stage low temperature refrigerating cycle are as follows. A refrigerant 12 vapor compression system operates between negative 10 degrees Celsius and 33 degrees Celsius with saturated liquid on the high side of the expansion valve and saturated vapor entering the compressor whose volumetric efficiency is 88%. An ammonia compression system operates between negative 35 and 0 degrees Celsius with saturated liquid entering the expansion valve and saturated vapor entering the compressor whose volumetric efficiency is 85%. The refrigerant 12 evaporator serves as the condenser for the ammonia. For the ideal cycle and 10 kilowatt of refrigeration, find A, the displacement rate of each compressor, and B, the total actual power required for compression efficiencies of 85%. Okay, so mahaba yung problem natin. Pero, huwag kayong matakot kung mahaba yung problem. Sadyang mahaba yung problem kasi dalawa itong, para siyang dalawang vapor compression system. So, madaming temperature na given. Una, yung temperature dito sa low pressure loop natin. So, temperature ng evaporator, temperature ng condenser, temperature ng evaporator, temperature ng condenser. Sabi din sa problem, nasa na yun? Basahin ko lang ulit. The refrigerant 12 evaporator serves as the condenser. Yung evaporator nung isa, condenser nung isa. So, kung titingnan natin dito sa schematic, di ba, ito yung cascade condenser. So, ito, itong cascade condenser natin, nagsaserve as condenser nito. Tapos, itong same lang na cascade condenser natin, nagsaserve as evaporator nito. So, ibig sabihin, yung R12 dito siya sa taas. Dahil sabi, the R12 evaporator, which is ito, serves as the condenser ng ammonia. So, dun yung R12, tapos dito yung ammonia. Okay, so nandito yung R12, nandito yung ammonia. Pakiready ako ng inyong mga ref table. Ilista muna natin yung mga given. So, the ammonia compression system operates between negative 35 and 0. So, yung ammonia, negative 35. So, para dito sa ammonia, ang kanyang, kita pa ba? Yan. Ang kanyang evaporator temperature is negative 35 degrees Celsius. Ito yung kukuhanan natin ng properties at ganyan na temperature. Then, yung condenser temperature is at 0 degrees Celsius. Hindi nakita. Task ko lang ng konti. Yan. Then, dito naman, sa R12, ang evaporator temperature is negative 10, tapos 33 sa condenser. So, negative 10, dito sa baba, yung evaporator, negative 10 degrees Celsius, while yung condenser is at 33 degrees Celsius.
Okay, so mamaya natin pansinin yung mga volumetric efficiency na yun. Ano ba yung tinatanong? The displacement rate of each compressor. So, kailangan na pala natin siyang i-consider. Pag sinabi natin displacement rate, yung symbol na ginagamit natin doon is VD. So, paano natin masosolve yung VD kapag given ang... Anong given? Ito, kapag given to at saka 10 kilowatts of refrigeration. So, given yung QA. At yung volumetric efficiency. So, ano bang formula ng volumetric efficiency? So, volumetric efficiency represents the efficiency of a compressor cylinder to compress gas. So, it is, mathematically, it is defined as the ratio of the volume of gas or the, para dito sa pinag-usapan natin, refrigerant, actually delivered to the piston displacement. So, ratio siya ng volume ng refrigerant, yung actual volume delivered doon sa compressor. So, ratio noon doon sa piston displacement or yung swept volume na tinatawag natin. So, ibig sabihin, may formula tayo ng volumetric efficiency, V over VD. Itong V na ito, itong volume na ito, since ang compressor natin ay ito, so, simula natin dito sa point 1 mamaya. Yan. So, V1 over VD. So, yung volume dito divided by yung swept volume. So, ang tinatanong kasi is yung displacement rate. Pag sinabing displacement rate, o di ang hinahanap is yung VD. Eh, bakit rate yung tinatanong? Pag sinabi nating rate, ito ay naka per unit time. Pag sinabing rate. So, displacement rate, ibig sabihin, ang unit dapat niyan is unit ng volume divided by time. Yung swept volume over time. And volume over time, di ba ito ay volume flow rate. At makukuha natin to kung meron tayong V1. Makukuha natin ang V1 dito sa point 1 kasi meron namang given na properties. Yan. At makukuha natin, or at given yung volumetric efficiency. Pero, i-analyze natin. Sabi natin, makukuha natin yung V1 dito sa point 1. Meron bang volume flow rate doon sa ref table? O, try natin dito sa ammonia. Tingnan nyo yung ammonia. Tingnan nyo nga doon sa mga columns kung merong volume flow rate doon. Wala doong volume flow rate. Ang nandito is a specific volume. So, kukuhanin natin si volume flow rate, V1, in terms ng specific volume. At ano nga ulit yung binanggit ko sa inyong formula? Yung volume flow rate is equal to mass divided by density. Tama? And wala namang density sa ref table. Ang nasa ref table is specific volume. At ang relation ng density at specific volume ay reciprocal nila yung isa't isa. So, yung volume flow rate is equal to the product of mass and specific volume. So, kung meron tayong specific volume, makukuha natin siya dito. Kung meron tayong mass, masosolve natin yung volume flow rate. Ang kaso, wala naman tayong mass. Right? Saan tayo kukuha ng mass? Sabi ko sa inyo, para madaling makakuha ng mass, hanapin nyo sa given yung may unit na kilowatts, BTU per hour, yung naka per unit time. So, dito may nakabigay na 10 kilowatts of refrigeration. So, merong QA na given, which is 10 kilowatts. So, kung may QA na 10 kilowatts, makakasolve tayo dito ng mass flow rate. Bakit? Kasi QA is mass flow rate times, saan ba yung ating heat absorption process? Diba dito? Sa evaporator, H1 minus H4. So, para masolve natin ang mass, kailangan natin ng QA, dahil meron namang QA. H1, solvable, gamit ang ating ref table. H4, solvable, gamit ang ref table. So, ibig sabihin, kukuhanin natin yung enthalpies from point 1 to point 4. Yun lang ba? Yun lang bang enthalpies na yun? Hindi. Kasi, pinapahanap rin yung displacement rate doon sa isang compressor. Sabi dito, the displacement rate of each compressor. At dalawa yung compressor natin. So, ibig sabihin, displacement rate dito sa compressor 1 at displacement rate dito sa compressor 2. So, V1 over VD
at saka V5 over VD. So, itong displacement rate na ito para dito sa compressor na ito, tapos yung isang displacement rate para dito sa pangalawa nating compressor. So, para ma-solve naman natin yung para dito, kailangan natin ng enthalpies from point 5 to point 8. So, ibig sabihin, ang una nating gagawin ay kumuha ng enthalpies at each point. Okay? So, simulan natin yung pagkuha ng enthalpies. Paki-ready ako ng inyong ref table. Idodrawing ko ulit yung ating pH diagram dito sa kabilang side. So, habang ini-erase ko to, i-open nyo yung ating ref table. Yung R12 tsaka yung ammonia, dalawa. Simulan muna natin to sa ammonia. Okay, so ang ito-drawing ko muna, yung isa lang muna, yung sa ammonia lang muna. Okay, so, ito na sa camera. Yan. One, two, three, four. Unahin natin yung low pressure loop. Yung ang kanyang refrigerant ay... Ay, baliktad, sorry. Ammonia. So, ang refrigerant nito is NH3 or ammonia. Ang makukuha nating mass flow rate is yung M sub L. Pero bago natin yun makuha, ang una natin gagawin is to solve for the enthalpies at each point. So, simulan natin sa point 1. At point 1, nakabigay yung evaporator temperature nitong ammonia system, which is negative 35 degrees Celsius. And then, yung point 1, kita natin dito sa pH diagram, siya ay saturated vapor. At kapag saturated vapor, ang H1 ay equal sa Hg. At, negative 35 degrees Celsius. So, tingnan natin sa ref table ng ammonia kung meron bang negative 35. So, meron dito sa page 2. Tingnan nyo sa page 2. Negative 35 saturated ammonia. So, yung Hg sa negative 35 is 1,396.5. Okay, so yan na yung ating enthalpy at point 1. Next, hindi natin makukuha yung enthalpy sa point 2 kapag isa lang yung property na given. Diba, merong given na condenser temperature, which is, ilan nga uli? 0, right? Yes, 0 degrees Celsius. So, para makuha natin ang enthalpy sa point 2, kailangan pa natin ng isa pang property. At yung isa na yon, dahil ang process 1 to 2 ay isentropic, yung isang property na kailangan natin is yung entropy. Saan natin makukuha yung entropy? Process 1 to 2 is isentropic, therefore, S1 is equal to S2. At wala pa tayong S1. So, kuha na natin muna yung S1 na makikita natin at saturated ammonia, yun pa din, hindi pa rin tayo lilipat ng page. Sg at negative 35 degrees Celsius equal siya sa 5.8650. So, kahit 5.865, yan. So, sabi ko nga kanina, ang process 1 to 2 is isentropic. At kapag isentropic, constant ang entropy. So, at point 2, S is constant and condenser temperature is given, which is 0 degrees Celsius. So, if S is constant, S2 is equal to S1 is equal to 5.865. Okay. So, yan. Meron na tayong dalawang properties. Masosolve na natin ngayon yung enthalpy sa point 2. So, hahanap tayo dito sa ref table sa superheated ammonia kung meron bang 0 degrees Celsius. Again, kapag superheated, ang titingnan nyo una yung nasa loob ng parenthesis kapag temperature yung pagbabasehan nyo. So, sa parenthesis kayo tumingin. Maghanap kayo dyan ng 0. At walang eksaktong 0. So, ang nandito... Ang nanditong values na pumagitna sa 0
na umipit sa zero is negative 1.89 degrees Celsius yung isa. Tapos yung isa, 4.13 degrees Celsius. Okay. So, unahin natin yung negative 1.89. Diba nasa pagitan nilang dalawang zero. Unahin natin sa negative 1.89 degrees Celsius. So, dito, hahanap tayo ng S or ng entropy na equal sa 5.865. At wala. Ang nandito 5.856. Iba yung 865 sa 856. So, ibig sabihin, mag-interpolate tayo ng S at ng H. So, yung dalawang values na umipit sa 5.865 ay 5.856 at 5.9244. So, yung S2 ay 5.865. Kailangan natin ng enthalpy. So, tingnan nyo yung katapat na enthalpy, 1590.4 and 1613.6. Ayan. So, ang makukuha nating H is H at negative 1.89. And using our calculator, alam kong hasang-hasa na tayo sa pag-interpolate. So, mode 3, 2. Then, itype sa X, yung S, yung entropy, 5.856, 5.9244. Then, sa Y, yung H, 1590.4 and 1613.6. Press AC. Shift 1, 5, 5.865. So, ito na yung ating enthalpy. 1593.452632. But dito ko sinulat? Dito na lang sa baba, sa yung space. So, H at negative 1.89 is 1593.452. Pwede nyo i-store kung trip nyo. Okay. So, yan. Meron na tayong H at negative 1.89. Next is 4.13. At 4.13 degrees Celsius, kuhanin natin or hanapin natin yung S na 5.865 kung meron. Wala. So, ang nandito, 5.8070 at saka 5.87744. Then, H. Yung H nakatapat, 1586. Nasaan na? Sorry, mali. At tama ba ang tingin ko? Mali. Salang tingin ko. Yung sunod. 1609.6. 1609.6 and 1633.1. So, yung masasum natin na H is H at 4.13. Then, yung S, 5.865. So, pagkakamali kayo dito sa pag-interpolate, kapag mali yung napili nyo na values, kaya dapat, titingnan nyo kung alin yung dalawang values na iipit dun sa kailangan natin na entropy. So, H at 4.13 degrees Celsius. Shift 1, 2, palitan nyo lang yung data. So, sa X, 5.8070, 5.8744. Then, sa Y, yung enthalpy, 1609.6, 1633.1. Press AC, shift 1, 5, 5.865. Press equals. So, 1629.822552. Oh, hindi nakita yung 2 sa dulo. 2. Anyway, okay lang yan. Ipon natin ng konti. Yan. Okay, so yan. Meron na tayong enthalpy at negative 1.89 and 4.13. So, ang kailangan natin ay 0. So, interpolate lang ulit. Negative 1.89, then 4.13. So, kailangan natin ay yung at 0. So, enthalpy at negative 1.89, ito, 1593.452632 at 4.13 1629.822552. So yung H na masosolve natin dito is H2. And H2 by interpolation negative 1.89
4.13, then type sa yung enthalpy, 1593.452632. Tama bang na-type ko? Okay. Then, 1629.822552. Okay, press AC. Shift 1550. So, 1604.871095. Okay, so meron na tayong H2. Yung H3 at yung H4, ano ba ang ating condenser temperature? 0. So, at point 3, H3 is HF. Bakit siya naging HF? Kasi saturated liquid. So, balik kayo dun sa page 2. Hanapin nyo ngayon yung 0 degree Celsius. Bakit 0 yung gagamitin ko? Kasi dun sa point 3, di ba condenser yan? So, meron tayong condenser temperature na 0. Tingnan nyo yung 0. Then, yung katapat na HF is 180.36. Right? And, 0.3 and 0.4 ay isenthalpic. So, dahil sila ay isenthalpic, ang enthalpy sa 0.3 at sa 0.4 ay equal. Okay? So, ito na yung ating apat na enthalpies. Pakilista. Lilista ko lang din. Okay. Lista ko na yung mga enthalpies. Pwede na natin itong i-erase dahil isosolve na natin yung mass flow rate. Yung M sub L. Okay, erase ko na. So, para masolve ulit natin yung mass flow rate, kagaya ng sinabi ko kanina, QA is mass flow rate times H1 minus H4. And given ang QA, ano nga ulit value ng QA? Wait lang, titingnan ko. Nasaan na yun? Wait lang ah. 10 kilowatts. So, merong 10 kilowatts of refrigeration. So, yun yung QA. 10 kilowatts. And then, mass flow rate times H1. Yung H1 na nakuha natin kanina is 1,396.5 and H4 is 180.36. O yan. Then, solve natin si mass flow rate. Ang unit nitong enthalpies natin, kilojoules per kilogram. So, makakancel yung kilojoules, may matitira dito na second. Then, ang unit ng mass flow rate natin is kilograms per second. Asa na yung calculator? Okay. So, ang ating mass flow rate, 10 divided by 1396.5 minus 180.36. Ayan. Plus equals, so ang sagot is times 10 raised to negative 3. So, pag times 10 raised to negative 3, okay, sulat natin. 8.223 times 10 raised to negative 3 kilograms per second. Or 0.00822223 kilograms per second. Okay, so tama yung ating sagot para dun sa mass flow rate. Next, meron na tayong mass flow rate. Pwede nating masolve yung volume flow rate 1. Pero bago natin yun isolve, tingnan muna natin yung specific volume. So, ang specific volume dun sa point 1, ano nga ulit yung ating evaporator temperature? Negative 35. Tama. So, dun sa negative 35, sa saturated ammonia, nasa page 2, tingnan nyo, ay sorry, page 1 pala ang mga specific volume. So, scroll pataas.
punta sa page 1, negative 35 na saturated ammonia. So, ang kanyang VG, yung specific volume, ay 1.21613. Ang unit nito, cubic meters per kilogram. So, para makuha natin ang volume flow rate is mass over density. At dahil nga walang density, meron ng specific volume. At ang specific volume ay reciprocal ng density. So, ang magiging formula natin is mass flow rate times specific volume. Substitute natin. Mass is 8.223 times 10 raised to negative 3 kilograms per second. Then, V1, 1.21613 cubic meters per kilogram. Okay, so cancel yung kilogram. Ang unit ng ating volume flow rate is cubic meters per second. So, ito yung sagot kanina. Times natin sa 1.21613. So, ang sagot is 9.9999 times 10 raised to negative 3 cubic meters per second. So, ang sagot dito sa ating PDF ay naka-liters per second yung volume flow rate. Pero mamaya na lang natin siya. O sige, i-convert na natin sa liters. Paano ba mag-convert sa liters? Ang 1 cubic meter ay merong 1,000 liters. Convert lang natin siya sa liters per second. So, i-multiply lang natin ang 1,000. Diba pag sinabi natin 1,000, 1 times 10 raised to 3. So, maka-cancel lang to. So, ang matitira, 9.9999 liters per second. Ito na yung ating volume flow rate. Pero ang kailangan natin ay VD. So, paano natin isosolve ang VD? Volumetric efficiency is yung volume flow rate divided by volume flow rate 1 divided by VD 1. So, VD 1 is volume flow rate 1, 9.9999 liters per second. Ano yung volumetric efficiency? Tingnan natin sa problem. Ammonia. Saturated vapor entering the compressor whose volumetric efficiency is 85%. So, 85% yung volumetric efficiency dun sa ammonia compression system. So, i-divide natin ito ng 85% or 0.85. So, yung answer natin, yan, tinimes natin ng 1,000, divide natin by 0.85. 11.7646. So, 11.7646. Ang sagot is liters per second. So, ito na yung isang displacement rate na hinahanap. Yung displacement rate para dun sa low pressure compressor. Now, kuhanin naman natin yung displacement rate doon sa high pressure compressor. Pero bago yun, pakilista nitong mass flow rate na nakuha natin. Dahil, gagamitin natin yan sa pagkuha ng itong nakuha nating mass flow rate, M sub L. Diba? Dahil itong ammonia system ay yung nasa low pressure loop. So, pakinote ako nung M sub L. Inonote ko din dito sa akin. Dahil i-erase ko ulit. Okay, so erase ko lang tong mabilis. Okay, so ngayon naman, dito tayo sa high pressure loop. Kukuhanin natin yung displacement rate dito sa high pressure loop. So, kagaya ng ginawa natin kanina, uunahin natin hanapin muna yung mga enthalpies. Okay, so dito sa 0.5, siya ay saturated liquid. At ang ating condenser pressure, ibang ano na, ibang refrigerant table na yung gagamitin natin, R12 na. Sabi dun sa problem, R12 yung isang refrigerant. So, at 0.5, ang evaporator temperature given ay negative 10 degrees Celsius. Okay, so si H1 ay HG at negative 10. Again, kasi siya ay saturated vapor, kaya HG. So, equal to, hanapin natin, buksan ang ref table ng R12,
open ko lang dito sa akin. So, negative 10. Andito siya sa page 4. So, yung negative 10, ang katapat niya na HG. Nasa ako ang layo naman ito. Page 4. Page 4, enthalpy. Wait lang, hahirap kasing pagtapatin. Select ko lang. Ito, 348.3. Tama ba ang tingin ko? Check ko lang. 348.3. So, ang HZ negative 10 is 348.3. And kagaya kanina, bukod sa H, kukuha din tayo ng S. S1 is SG. At negative 10 degrees Celsius. So, ang S naman dito sa negative 10 na R12. Wait lang. Tama ba ang tingin ko? Parang tama mo lang. Hindi ko mabasa. Okay? So, 1.5640. Tingnan natin kung tama nga yung tingin ko. Check ko lang. Double check. Yan. Okay. So, tama na siya. 1.5640. Yung S. So, bukod dito, para hindi na tayo pabalik-balik, kuhanin natin yung V1, specific volume 1. So, V1 is VG at negative 10. Again, saan natin ito gagamitin? Dun sa pagkuha ng volume flow rate. Dun sa 0.5. Bakit H1? Sorry ha, H5 na sa 0.5 nga pala tayo. So, VG at negative 10. Wait lang. Ulit, hahanapin ko. Nakakaduling. 0.0774. Iyan. Okay, so kompleto na yung ating properties doon sa 0.5. Next, punta tayo sa 0.6. At 0.6, superheated. At ang kanyang condenser temperature is 33 degrees Celsius. Kita ba? Sa camera, kita naman. So, 33 degrees Celsius yung condenser. Yan, sub ko lang. 33 degrees Celsius yung condenser temperature. And S6 is equal to S5, which is 1.5640. So, kagaya ng ginawa natin kanina, punta kayo dun sa superheated R12. Superheated. So, ang superheated, nagsimula siya dito sa my table 2, page 7. Hanapin nyo lang yung 33 degrees Celsius. Ang titingnan nyo yung nasa loob ng parenthesis. Positive 33 degrees Celsius. Nahanap ko lang din. Sana? Layo pa ba? 33... Okay, so ang nandito is doon sa page 13, 32.81. Tapos sa page 14, yung kasunod 35.18. So unahin natin doon sa 32.81 degrees Celsius. Yung 32.81 na saturation temperature, meron siyang 800 kilopascal. So, yung 800 kilopascal na column. Tingnan nyo doon sa column ng entropy sa S kung merong 1.5640. At wala. Ang nandito ay 1.5540 at 1.565. So, ibig sabihin, mag-interpolate tayo ng S at ng H. So, ang sabi ko, 1.554. At yung kasunod niya, 1.565. Ang kailangan, 1.564. Yan. Then, yung H, nakatapat ng 1.554,
So na, nawala na naman ako. Is 368. Then, yung katapat ng 1.565, 371.6. So, yung makukuha nating H is at 32.81. Ito na ulit sa baba para magkasya. Yan. So, yung enthalpy at 32.81 using our calculator, mode 3 to ulit. So, ilagay sa X ang 1.554, 1.565. Lipat sa Y. Ilagay sa Y, 368, 371.6. Press equals, press AC, shift 155, 1.564. So, 371.2727, yan, 273. Okay na yan. Hanggang dyan na lang. 4 decimal places. Then, sunod, punta tayo doon sa kasunod na temperature. Scroll down sa page 14. So, sa page 14, 850 kilopascal. Kita nyo ba sa loob ng parenthesis? 35.18 degrees Celsius. So, at 35.18, hanap ulit ng S na 1.564. At wala ulit. So, ang nandito ay 1.559 and 1.571. So, ang kailangan natin 1.564. So, yung H, 370.8 and 374.4. So, yung H dito is at 35.18 degrees Celsius. Okay. Kuha ulit si Calcu. Mag-interpolate tayo. Shift 1 to 1.559, 1.571. Sa Y, 370.8, 374.4. Shift 1, 5, oops, shift 1, 5, 5, 1.564. So, lumalabas ng 372.3 yung H at 372.3. Okay, so now, meron na tayong H at 32.81 and at 35.18. Pwede na nating i-interpolate at 33 degrees Celsius. So, temperature, shabingi. And enthalpy H. So, temperature 32.81, ang enthalpy is 371.2727. At 35.18, ang ating enthalpy is 372.3. So, yung makukuha nating H is H2, na ang entropy is, na ang temperature is 33. Shift 1, 2, palitan ulit ang data, 32.81. 35.18. Press AC. Equals pala. Sorry. Then, sa Y, 371.2727. Then, 372.3. Shift 1.554. Ay, sorry. 33 nga pala. 33 degrees Celsius. 371.3551. Wait, i-check ko ha. Okay, so 371.3551. Okay, so ito na yung ating H2. Now, at point 3, H3 is HF at point 3. Saturated, ano siya, liquid. So, H3 is HF at 33 degrees Celsius. So, balikan natin yung saturated, R12. Wait lang, bakit pa ganito yung numbering ko? H6 nga ito, ano ba? Tapos ito, H7. Ayos ka naman, Elena. So, at 0.7 na tayo. Hindi makamove on. So, 0.7. H7 is HF at 33. So, taas-taas. Hanapin ang saturated freon 12. Nasaan na?
Okay. So, nasa page 5. Tingnan sa page 5. Nasaan ang 33? 33. Where na you? Tapos HF. So, nakita na yung 33. O, ano nyo, hanapin nyo yung HF. So, ang tingin ko dito, 232.1. Bakikorek na lang ulit ha, kapag sala-sala na yung tingin ko. 232.1 ang H7. Okay, so sabi nga natin, ang process 7 to 8 is isenthalpic. Kapag isenthalpic, H is constant. Therefore, H7 ay equal sa H8. Ito na yung ating enthalpies. Okay? So, okay na yung mga enthalpies natin. Now, pakilista ulit ako ng mga enthalpies natin from 0.5 to 0.8 dahil i-erase ko ulit yan. Tsaka isama nyo itong ilista, itong V5. Okay? I-erase ko ulit yan, then isolve natin yung M sub H. Nilista ko lang dito sa taas. Tapos, V5, 0.0774, tapos H6, sana, H60, 71.3551, tapos H7 and H8, 232.1. Okay, so nailista ko na. Wait lang. I-erase ko lang to. So, na-erase ko na. Pwede nating masolve yung mass flow rate H. M sub H. Pero, bago yun, pakita muna natin kung saan magagaling yung formula. Kasi, di ba? Ito yung ating cascade condenser. Okay. So, ang pumasok dito, yan. Ito sa low pressure, 2. Tapos, ito yung 3. Tapos, ito, 5. Ito, 8. Yan. Okay. So, by mass balance and energy balance, isolve natin yung mass dun sa high pressure loop. So, energy entering equals energy leaving. So, yung pumasok na energy, pumasok 2 at 8. So, M sub 2, H sub 2, plus M sub 8, H sub 8 is equal to energy out, M sub 3, H sub 3, plus M sub 5, H sub 5. Okay. So, ano nga ulit yung mass natin dun sa low pressure loop? Nilet natin siya as M sub L. So, yung M2, tsaka yung M3, M sub L yun. Then, yung M5, tsaka yung M8, equal din naman sila M sub H. Ito, ito yan. So, M sub H. So, equal sa M sub low, H sub 3, plus M sub H, H sub 5. Now, ang kailangan natin ay yung M sub H. Ayan. Masipa ko, wait lang. Masipa ko yung tripod. Okay, so ang kailangan natin ay yung M sub H. So ang gagawin natin, i-transpose ko dito sa left side yung M sub H. So ang mangyayari is M sub H, pero dahil mas malaki yung 0.5, unahin ko yung 0.5. Times H5 minus H8 is equal to M sub L, mas malaki yung H2 kaysa H3, kaya H2 minus H3. Okay, yung magtataka dito ha, simpleng ano lang yan. Transposition. Okay, then solving for M sub H. M sub H is M sub L times H2 minus H3 divided by H5 minus H8. So, ito yung gagamitin nating formula para makuha natin yung M sub H. O, sige, gawin na natin. Dahil kompleto na yung ating enthalpies at yung mass flow rate kanina na pinanote ko sa inyo. So, erase ko na to. Pag masyado mabilis, pwede na nyo namang i-pause. Tapos, mag-notes kayo. Okay.
So, M sub H is equal to M sub L. Ano nga ulit yung M sub L natin? Yung ninote kanina, 8.223 times 10 raised to negative 3 kilograms per second. And then, ang H2 is 1,604.8710.95 minus H3, oh, ito ay putulin ko hanggang 4, 8711. H3 is 180.36 divided by H5, which is 348.3 minus H8, which is 232.1. So, M sub H is equal to, using our calculator, 8.223 times 10 raised to negative 3 times 1604.8711 minus 180.36 divided by 348.3 minus 232.1 plus equal 0.1008. So, ang unit nito, unit ng mass flow rate, kilograms per second. Kasi makakancel lang ang unit nitong enthalpies natin. So, dahil meron na tayong M sub H, makukuha na natin yung volume flow rate doon sa 0.5. So, volume flow rate doon sa 0.5 is M sub H times yung specific volume. So, nakuha natin 0.1008 kilograms per second times V5, 0.0774 yung pinalista ko kanina na cubic meters per kilogram. So, cancel yung kilograms. Dahil ang gusto natin naka-liters, dahil yun yung sagot dito sa PDF, convert natin sa liters per second. So, ang 1 cubic meter ay merong 1,000 liters. Cancel ang cubic meter. So, ang unit niya is liters per second. So, yung answer na mass flow rate times 0.0774 times 1,000 is 7.8024 liters per second. Okay? Now, solve na natin yung VD. Saan ulit pang gagaling yung VD? Doon sa volumetric efficiency. Volumetric efficiency is V5 divided by the displacement volume or yung swept volume. Thus, VD is V5 divided by the volumetric efficiency. At ang volumetric efficiency, tingnan nyo muna yung given, baka mali ang may substitute nyo. Ang volumetric efficiency dito sa R12 is 88%. So, ang isa-substitute natin ay 0.88. Ha, magkaiba ang volumetric efficiency na given. 88% dun sa R12, 85% doon sa, tawag dito, ammonia. So, ang V5, 7.8024. Siya pala. O, dito na lang. So, si VD is equal to yung answer divide point 88. 8.8664 liters per second. So, ito na yung ating sagot na isa doon sa displacement rate. Okay? So, same lang ang ginawa natin dun sa ammonia. Check lang natin kung tama yung sagot. Sana. Okay, tama. 8.8 dito. Sa akin, 8.86. Anyway, okay lang. Yung mga konting tapon lang yan sa enthalpies. Okay, so meron na tayong sagot sa letter A. Sunod na tinatanong, the total actual power required for compression efficiencies of 85%. Erase ko na to. So, ang tinatanong, total actual power. Pag actual, lagyan na lang natin ng prime. Ayan. Nausod talaga itong tiles. Okay. So, ang tinatanong is total actual power. Yan. So, yan is yung actual compressor work 1 plus actual compressor work 2. And paano ba natin nakukuha yung actual
na work. Anong formula natin kapag may given na compression efficiency? So, tingnan natin yung definition ng compression efficiency. So, ang compression efficiency is defined as the ratio of the work input to an isentropic process. Yan. So, yun yung ating ideal na work ng compressor. Ratio noon saan? To the actual process between the same inlet and exit pressures. So, ibig sabihin, yung compression efficiency is yung ratio ng ideal to the actual compressor work. Okay? Ideal over actual. Kapag yan ay sa compressor. Kapag turbine, kabaliktaran. Actual over ideal. So, dahil ang ating pinag-uusapan dito ay compressor, ideal over actual. So, para ma-solve natin yung actual, compressor work equal siya sa ideal compressor work divided by the compression efficiency. Right? And ano ba yung ating ideal compressor work? So, para dun sa isang compressor, mass flow rate times H. Sige, pakita ko pala muna yung pH diagram. Doon sa 1 to 4, sa ammonia. So, 1, 2, 3, 4. Ayan. O, ito yung sa ammonia, sa NH3. So, ang compressor dyan, itong curve, yung 1 to 2. So, ibig sabihin, yung work ng compressor dito, work compressor 1, is mass flow rate times H2 minus H1. And para dito sa isa, ito ko sa taas isusulat, yung compressor work 2, ito yung compressor, 5 to 6. So, mass flow rate times H6 minus H5. Magkaiba yung mass flow rate nila. Yung mass flow rate dito sa compressor 1, yung baba, yung low pressure loop, M sub L. Tapos dito, M sub H. So, ibig sabihin, kung isa-substitute natin dito, ang actual compressor work is ito, doon sa 1, ito munang una, mass flow rate times H2 minus H1 divided by the compressor efficiency. At para naman doon sa isa, compressor work 2, dito ko na lang isusulat, actual, is M sub H times mass flow rate, H6 minus H5, divided by the compression efficiency. Yung compression efficiency, minsan tinatawag din na isentropic efficiency of compressor. Okay, so yan, divided by the compression efficiency or the isentropic efficiency. So, ibig sabihin, yung total actual work, yung formula natin, di ba ito? Yan. Actual compressor work 1 plus actual compressor work 2. So, ito. M sub L times H2 minus H1 over the compression efficiency 1 plus M sub H times H6 minus H5 over the compression efficiency 2. Kasi, hindi naman laging paras yung compression efficiency nitong dalawa. Tingnan natin kung ano yung given dito sa problem. So, isa-substitute ko yan, erase ko na itong nasa taas. Pinakita ko lang sa inyo kung saan galing. O, isusulat ko ulit dito. So, actual total work. Di ba pag sinabi natin total, kabuuan. So, pag-a-add natin yung work ng compressor 1 at ng compressor 2. Kopya ko lang. Okay, so no, nalimutan ko ilista yung M sub H. Wait lang, natin ko yung M sub H. Okay, buti na lang nakasave. So, M sub H 0.100. Okay, so sana ninote nyo yung M sub H. Ito yung M sub H natin, 0.1008. Nakalimutan kasing ilista.
M sub L, i-substitute na natin, is 8.223. Oops. My baby. Na, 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 na. Okay. Times H2 minus H1. 1604. Di pala kasha. 871095. Oh, 8711. Minus H1, 1396.5. Tingnan nyo lang yung notes nyo. Itong mga values na sinasubstitute ko. Ito yung kanina. Divided by the compression efficiency. Anong compression efficiency na given? Tingnan natin. Buksan ang PowerPoint. So, hinahanap the total actual power required for compression efficiencies of 85%. So, ibig sabihin, parehas ang kanilang compression efficiency na equal sa 85%. So, i-divide ko to sa 0.85. Ito yung ano? Ano? Ito yung actual compressor work 1. So, paplasan pa natin yan ng compressor work 2. I-erase ko na to. Ta-da! So, plus M sub H. Sama, gusto ko straight line. Ah, hindi rin naman straight. Okay. So, M sub H is 0.1008 kilograms per second. Tapos, ito, H6 minus H5. Ang H6, pakitingnan ng notes, 371.3551. H5, tingnan ulit ang notes, 348.3. Divided by compression efficiency, 0.85. Para silang 0.85 yung compression efficiency. So, ang gagawin ko, ganito. 8.223 times 10 raised to negative 3 times 1604.8711 minus 1396.5 plus 0.1008 times 371.3551 minus 348.3 divide 0.85. So, pinagsama ko na kasi ano naman, pares naman 0.85. So, just add the numerator, then divide by 0.85. Okay, so ito yung ating equation. Ayan. Press equals, ang sagot. Tama ba itong mga ginagawa ko sa buhay? 4.7498. Parang mali. Wait. 7499. Anong unit nito? Ito kilograms per second, tapos ito kilojoules per kilogram. So, kilowatts. Wait, i-check ko kung tama ba itong mga desisyon natin sa buhay. Nasaan na? Yay! Tama! Okay, so tama naman. Ang sagot niya is 4.71. So, meron lang konting discrepancy. So, ito na yung total actual work. Okay! So, yes, nasagot na natin yung ating last problem para dito sa review natin ng refrigeration system. So, paki sana pinapanood nyo to dahil sayang yung boses ko, sayang laway ko. At dahil ito ay makakatulong sa inyo. So, malay nyo, lumabas to sa board exam. Ano? So, maganda kasi alam nyo kung paano isolve. Okay, so thank you for watching. Hanggang dito lang sa closed cascade. Magpo-provide, nakabigay naman sa LMS at nakapost din dito sa mismong video yung mga problems. Tapos yung supplementary problems together with the solution at saka yung final answer. So maalin doon ang ilagay ko, solution or final answer. Ay ipopost ko din sa LMS. So pakisagutan at kung may tanong, huwag mahihiyang magtanong. Huwag kayo mahiya. So, i-message nyo lang ako through FB na lang para mas madali kong mabasa. Pwede namang through LMS, kaso wala na kasing classes. So, madalang ako magbukas ng LMS. Maliba na lang kung magkukompute ako ng grades. So, yun. Sa FB na lang. Ano? Or pwede kayo mag-comment sa YouTube. Pero hindi pa ako nakakapag-decide kung sa YouTube ko ito i-upload.
Okay, so hanggang dito lang. Thanks much for watching kung umabot kayo sa part na ito. I hope to see you all soon. Sana maging okay na lahat. At huwag kayong ma-stress. Kaya nyo yan. Malalagpasan natin to. So, God bless you and everybody. Please keep safe. Bye-bye!